upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radyo Pilipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Hello and good morning to our grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828
Radyo Pilipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. I am Rachel Dimalanta Quaresma, your teacher broadcaster for English 4, giving you this remote radio live broadcast all the way from the municipality of Pura. Hello there, my brilliant grade 4 learners. It's going to be another fun day of learning in English. Today is November 18, 2021. Join me for another 25 minutes of fun-filled learning as we discuss our MELC-based topic for the day. How are you today? Great! I'm happy to know that you are excited to learn from and enjoy today's lesson. Before we begin our lesson, make sure that you are all comfortably seated, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your activity sheet, pen, and paper. I repeat, please have your activity sheets, your pen, and paper. As we go through our lesson, feel free to drop your messages on our Facebook Live comment box for your questions or clarifications. But if you are watching TV or listening to the radio, you may send your questions to your teacher through text or FB Messenger. Are you ready, grade 4 learners? That's great! Be prepared because we are about to start an exciting learning adventure. This morning, we are going to study using context clues to identify the meaning of unfamiliar words through exemplification. After this episode, you are expected to 1. Use context clues to find meaning of unfamiliar words through exemplification. 2. Complete sentences using context clues through exemplification. And then 3. Identify the meaning of unfamiliar words using exemplification. And before that, let's review the previous lesson you had with Teacher Anna about using context clues to find meaning of unfamiliar words through definition. I hope your learning activity sheets are ready. Let me read to you the directions. Rearrange the jumbled letters to reveal the words based on the given definitions. Number 1. Blank are hints that the author gives to help the reader understand the meaning of new or unfamiliar words. What do you think is the answer? You are correct. The answer in number 1 is context clues. Number 2. Blank are words or phrases that directly define the unfamiliar word. What do you think is the answer? Very good. The answer in number 2 is definition clues. We shall now move forward to the next sentence. Number 3. Blank, which is the process of inserting a tube through the mouth and then into the airway to assist patients breathing. If your answer is intubation, then you are correct. How about sentence number 4? The whole community was placed under enhanced community blank, a restraint on activities to prevent of disease. Correct! The answer is quarantine. And for our last sentence, blank is a disease outbreak that spreads across countries or continents. If your answer is pandemic, then you are correct. Did you get all the correct answers? Excellent!
I'm glad to find out that you understood your previous lesson. Now, it's time to learn the other type of context clues. And this is through exemplification. Sometimes, when you encounter an unfamiliar or new word in a text, you usually look for a dictionary. Sometimes, you ask for an elder, teacher, or parent to give the meaning of the word. So, if that is the case, why not look for context clues? Again, when we say context clues, these are hints of words within a sentence, paragraph, or passage that reader can use to understand the meaning of new unfamiliar words. Clues can be found in the same sentence, after comma that comes right after the word, right before the word, in the previous sentence, and in the next sentence. Here are the importance of context clues. First, it increases your vocabulary. Then, improves your reading comprehension. And more importantly, it makes you a better reader. You've already learned the other type of context clues from the previous lesson. Today, let us focus on exemplification clues. Do you have any idea what this is? When we say exemplification clues, this type of context clues are words in the form of examples provided that help you understand the meaning of an unfamiliar words. I repeat, when we say exemplification clues, this type of context clues are words in the form of examples provided that help you understand the meaning of an unfamiliar words. Also, using examples help the readers explain or analyze the meaning of words. Clues or signal words used or to take note are such as instance, like, including, for example, and types and kinds. Let's study these examples. Number 1. The debris on the basketball court included numerous paper cups, ticket stubs, and cigarette butts. The unfamiliar word here is debris. What could be the context clues to know the meaning of debris? In this sentence, we can determine the word debris based on the examples provided. The example clue here is set off by the signal word included. So, if debris includes numerous paper cups, ticket stubs, and cigarettes, then debris means scattered trashes. Another example of exemplification clue. Number 2, my sister brought treats such as chocolates, candies, and cookies when she came back from the city. What could be the context clues to know the meaning of treats? In this sentence, think and analyze given. We use the signal word such as, and we have the examples such as chocolates, candies, and cookies. With this, we can say that treats are things or items that give reward or great pleasure. Let us have a closer look at the last example. The restaurant's ambience, including its quiet music, flowers, and candlelight, made it a perfect place for Valentine's Day. What could be the context clues to find the meaning of ambience? In this sentence, the word ambience means the character or the atmosphere of the place because of the examples, quiet music, flowers, and candle. The sentence used the signal words including.
In order to find meaning of unfamiliar words, we look for examples or exemplification clues. So, is understanding unfamiliar words based on the clues hidden on the sentences simpler for you now? Very good! Now, it's practice time. Put on your thinking caps and let's move on to our first activity. And I bet that you are ready. Let me read the direction. Box the word or phrases that give clues to the meaning of the underlined word. I will read each sentence twice and you have 5 seconds to answer. For item number 1, eating too much processed food like hot dog, tocino, and sausage may be dangerous to your health. Eating too much processed food like hot dog, tocino, and sausage may be dangerous to your health. What are the words that give clue or meaning to the word processed food? Yes, you are correct. The words hot dog, tocino, and sausage. How about in the next sentence? Constellations such as the Little Dipper and the Big Dipper can be seen in the night sky. Constellations such as the Little Dipper and the Big Dipper can be seen in the night sky. The underlined word is constellations. What are the examples clue for this number? Very good! The example clues for this number are the Little Dipper and the Big Dipper. How about in the third sentence? All forms of public transportation, such as a bus, a jeepney, or a tricycle, are on strike today. All forms of public transportation, such as a bus, a jeepney, or a tricycle, are on strike today. The underlined word is transportation. Which phrases serve as clues to give the meaning of the word transportation? You got the correct answer. These clues include such as a bus, a jeepney, or a tricycle. For number 4. What are the examples of condiments based on the given sentence? Condiments such as salt, ketchup, and soy sauce are useful in the kitchen. Condiments such as salt, ketchup, and soy sauce are useful in the kitchen. Correct! The answers are such as salt, ketchup, and soy sauce. So, based from this example, we can say that condiments are flavor enhancers. How about the last number, number 5? Nutritious foods, such as fruits and vegetables, help our bodies grow. Nutritious foods, such as fruits and vegetables, help our bodies grow. What words in the sentence explain the meaning of the underlined word? That is right! Such as fruits and vegetables are examples of nutritious foods. Who among you got all the correct answers? Don't worry if you did not get a perfect score. We have more activities to help you understand the lesson better. Now, let us have a new activity. Up next is activity 3, wherein you need to encircle the letter of the best meaning of the underlined word as used in the sentences. I will read each sentence twice and you 5 seconds to answer each item. I will give you 5 seconds to answer.
Keep on going, kids! Time's up! Let's find out if you got the correct answers. For sentence number 1, fairy tales such as Cinderella and Snow White inspire the child to be kind. Fairy tales such as Cinderella and Snow White inspire the child to be kind. A. Stories. B. Books. C. Toys. D. Notes. The correct answer is letter A. Stories. Very good. How about sentence number 2? An epidemic of certain diseases, such as influenza, occurs rapidly to many people. An epidemic of certain diseases, such as influenza, occurs rapidly to many people. A. Gentle. B. Contagious. C. Perfect. D. Fantastic. Very good. The correct answer is letter B. Contagious. Next sentence. Fish, whales, and dolphins are aquatic animals. Fish, whales, and dolphins are aquatic animals. A. Land. B. Water. C. Desert. D. Dry. Using the word clue, if your answer is letter B, water, then you are correct. For number 4. Things such as candles, flashlights, and lamps illuminate the room. Things such as candles, flashlights, and lamps illuminate the room. A. Light up. B. Weaken. C. Lower. D. Darken. The correct answer here is A. Light up. And for the last number in this activity, number 5, noxious materials like agents from factories and pesticides can seriously destroy our river. Noxious materials like agents from factories and pesticides can seriously destroy our river. A. Pleasant. B. Harmful. C. Safe. D. Brilliant. The correct answer here is B. Harmful. How was your score? Did you get a perfect score? Excellent grade for learners. If you did not get a perfect score, do not worry because there is still room for improvement and we still have an activity to accomplish. Hence, we will now move forward to our next activity and let me read the directions. Use the context clues in each sentence to supply the missing word. Get your answer from the frame. Here are the words from the box. Device, vital, tangible, beverage, dairy. Here are the sentences. You may start answering. I will give you 5 seconds to answer. Keep on going, kids! You are almost done. Time's up. Are you still with me, children? Let's now find out the correct answers. Number 1. The lawyer had blank evidence such as a hammer, a car, and keys to show that the person stole the car. What might be the answer? Very good. The correct answer is tangible. Sentence number 2. A blank, such as laptop or desktop, smartphone are very useful nowadays. It is composed of 6-letter word. What is the answer?
Correct. The answer is device. Number 3. People have the same blank needs such as food, water, air, and shelter. People have the same blank needs such as food, water, air, and shelter. What is the answer? Amazing! The correct answer is vital. Number 4. You may select any blank like pineapple juice, mango juice, or calamansi juice in the food service. You may select any blank like pineapple juice, mango juice, or calamansi juice in the food service. If your answer is beverage, then another correct answer. Let us now proceed to our last item. To keep our bones healthy, we need to consume blank products such as fresh milk and cheese. The word is composed of 5 letters. What is your answer? Correct. The answer is dairy. How was your score in this activity? Did you get a perfect score? That's good to know, grade 4 learners. Keep it up. Before I present to you your post-listening activity, let's have a review of our discussion. Now that you already know that there are many unfamiliar words that we need to know in order for you to understand the meaning, just like using context clues. These are hints of words within a sentence, paragraph, or passage that reader can use to understand the meaning of new and familiar words. Clues can be found in the same sentence, after comma that comes right after the word, right before the word, in the previous sentence, and in the next sentence. Remember that words are very powerful. They have many meanings that differ when we use in a sentence. Exemplification clues is a type of context clues which are words in the form of examples provided that help you understand the meaning of an unfamiliar words. Clues are signal words used such as instance, like, including, for example, and types and kinds. And for our post-listening viewing activities, and this will also serve as your off-air activity, let me read the direction. Complete the table by writing the unfamiliar word, type of context clues used, and the meaning of the word as shown in the given sentences. The first one is done for you. If you find it hard to accomplish them, you may ask some help from your family members or your teacher advisor. Our lesson in English 4 has just ended. You may now start working on the other parts of learning activity sheet to enhance your skills. It was really fun learning with you with the lessons and activities we accomplished together. There you have it, grade 4 learners. Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, 828, Radyo Pilipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. I hope you learned a lot from today's discussion. See you on our next episode. I am Rachel Di Malanta Quaresma, your teacher broadcaster for today. Before I end, take this saying from Carl Rogers. The only person who is educated is the one who has learned and how to learn and change. Thank you and God bless you all. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC
upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. umaga sa ating magigiliw na mga estudyante ng ika-4 na baita. Ngayon ay Huwebes, ika-18 ng Nobyembre, taong 2021. Nandito tayo ngayon
nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26, DZTC Radyo Pilipino Tarlac at sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rica Joy L. Diaz mula sa bayan ng San Clemente upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-4 na linggo ng unang markahan. Bago pa man tayong magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayong kumain dahil mas magiging alerto at madali niyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ang inyong mga tiyan. At ikatlo, ihanda ang inyong mga isipan at kakailanganing gamit para sa talakayan natin sa araw na ito, gaya ng sagutang papel, ballpen, at ang inyong learning activity sheet sa Araling Panlipunan. Sa umagang ito, ang ating aralin ay mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman. Sa module na ito ay inaasahan ang mga layuning, maiisa-isa ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa at maipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Mas mauunawaan pa ninyo ang mga konseptong ito habang nagpapatuloy tayo sa ating aralin. Kaya, manatiling nakatutok at pakinig ng mabuti. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Naiintindihan ba mga bata? Bago pa man tayong magsimula sa ating paksang tatalakayin, magbalik-aral muna tayo sa inyong aralin noong nakaraan. Panuto, isulat ang KP sapat lang kung ito ay katangiang pisikal ng Pilipinas at HKP kung hindi ito katangiang pisikal ng Pilipinas. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Una, dalampasigan. Kung ang inyong sagot ay KP, tama ang inyong sagot. Pangalawa, bulkan. Kung ang inyong sagot ay KP, tama kayo. Pangatlo, produkto. Kung ang inyong sagot ay HKP, magaling. Pang-apat, talon. Kung ang inyong sagot ay KP, tama ang inyong sagot. At panglima, kabundukan. Kung ang inyong sagot ay KP, tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata. Ilan ang nakuha ninyo mga bata? Aba, talaga namang naaalala pa ninyo ang inyong nakaraang aralin. Mahusay. Ngayon, ating pag-aralan ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman. Ang Pilipinas ay pinagkalooban
ng mga likas na yaman, mayamang kagubatan, karagatan, at minahan na nakatutulong sa pag-unlad at pagtulong ng ating bansa. Ang ating pamahalaan ay ang pangunahing nangangalaga at naglilinaw ng mga likas na yaman na ito upang maging kapaki-pakinabang sa pag-unlad ng ekonomiya at mga mamamayan nito. Ang pangangalaga at pangangasiwa ng mga likas na yaman ay tungkulin hindi lamang ng pamahalaan, kundi pati na rin ng mga mamamayan. Ano-ano nga ba ang mga pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa? Una ay ang pakinabang sa kalakal at produkto. Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural, mayaman sa yamang lupa, yamang tubig, gubat at mineral, kaya naman iba-ibang produkto ang matatagpuan dito. Narito ang mga halimbawa ng pakinabang sa kalakal at produkto. Merong palay, mga prutas, mga gulay, proso, iba't ibang klase ng mineral, isda, at iba pang lamang dagat at tubig. Pangalawa ay ang pakinabang sa turismo. Bukod sa kalakal at produkto, likas na yaman din ang pagkakaroon ng magagandang tanawin ng Pilipinas. Ito ay nagsisilbing atraksyon sa mga turista, lokal man o mula sa ibang bansa. Dinarayo ang mga dalampasigan, katulad ng Boracay sa Aklan at Baler Beach sa Aurora dito sa ating rehiyon. Dinarayo rin ang mga salon, kagaya ng Maria Cristina Falls sa Iligan, Lanao del Norte at ang Simanguyo Falls dito sa San Clemente, Tarlac. Nariyan din ang ilog. Kilalang-kilala ang Pilipinas sa Palawan Underground River at nariyan din ang Nambalan River dito sa bayan ng Mayantok, Tarlac. Nariyan din ang ating mga kabundukan, kagaya ng Mount Pulag, ang pinakamataas na bundok sa Luzon, at ang Duwag dito sa San Clemente, Tarlac. Mayroon ding mga bulkan ang ating bansa, kagaya ng Bulkang Mayon sa Albay at ang Bulkang Pinatubo sa Zambales. Marami din ang mga makasaysayang lugar dito sa ating bansa. Ilan lamang sa mga ito ay ang Rizal Park, Intramuros, at ang Papas Fry dito sa Tarlac. Ikatlong pakinabang ay ang pakinabang sa enerhiya. Pinagkukunan din ng enerhiya ang likas na yaman ng bansa. Isa itong malaking bagay na nakatutulong sa ating ekonomiya. Tinatatakbo ang planta ng kuryente sa pamamagitan ng tubig mula sa talon ng Maria Cristina, lawa ng Kaliraya, at ang lakas ng hangin sa Banggi, Ilocos Norte sa pamamagitan ng windmill. O hayan mga bata, inyo nang natutunan ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng ating bansa. Sa pagkakataong ito, alamin natin kung ano-ano ang mga konseptong naaalala at natutunan ninyo
aralin. Handa na ba kayo? Ihandang muli ang inyong learning activities, ballpen at papel para sa unang gawain. Para sa inyong unang gawain, narito ang panuto. Lagyan ng check kung tama ang ipinakahayag sa bawat pangungusap at X kung mali. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Una, ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Kung ang inyong sagot ay check, magaling. Pangalawa, ang pamahalaan lamang ang dapat mangalaga sa likas na yaman ng bansa. Ang pamahalaan lamang ang dapat mangalaga sa likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay X, tama ang inyong sagot. Pangatlo, nakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya ang mga likas na yaman ng bansa. Nakatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya ang mga likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay check, tama ang inyong sagot. Pang-apat, ang mga kalakal at produkto, turismo at enerhiya ay ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng ating bansa. Ang mga kalakal at produkto, turismo at enerhiya ay ang mga pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng ating bansa. Kung ang inyong sagot ay check, magaling. At panglima, walang mapagkukunan ng hanap buhay mula sa mga likas na yaman ng bansa. Walang mapagkukunan ng hanap buhay mula sa mga likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay X, tama ang inyong sagot. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Umawi kayo sa susunod na gawain. Dumako na tayo sa ikalawang gawain. Narito ang panuto. Tukuyin ang pakinabang na pang-ekonomiko ng mga sumusunod na likas na yaman ng ating bansa. Bilugan ang letra ng tamang sagot. Una, bangus at ipon. Tuna, bangus at ipon. A. Pakinabang sa kalakal at produkto. B. Pakinabang sa turismo. C. Pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang A, mahusay mga bata. Pangalawa, bundok, apo. Bundok, apo. A. Pakinabang sa kalakal at produkto. B.
sagot ay letrang B, magaling mga bata. Pangatlo, lawa ng kaliraya. Lawa ng kaliraya. A, pakinabang sa kalakal at produkto. B, pakinabang sa turismo. C, pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang C, magaling mga bata. Pang-apat, Baguio City. Baguio City. A, pakinabang sa kalakal at produkto. B, pakinabang sa turismo. C, pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang D, tama kayo. Panglima, ginto, pilak at tanso. Ginto, pilak at tanso. A, pakinabang sa kalakal at produkto. B, pakinabang sa turismo. C, pakinabang sa enerhiya. Kung ang inyong sagot ay letrang A, magaling mga bata. Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na gawain. Dumako na tayo sa ikatlo at huling gawain. Narito ang panuto. Ayusin ang mga letra ng bawat salita upang mabuo ang pahayag. Sulat ang tamang sagot sa patlang. Una, ang ating patlang ay ang pangunahing nangangalaga at naglilinang ng mga likas na yaman ng bansa. Ang ating patlang ay ang pangunahing nangangalaga at naglilinang ng mga likas na yaman ng bansa. Kung ang inyong sagot ay pamahalaan, magagaling kayo mga bata. Pangalawa, iba't ibang patlang ang matatagpuan sa ating bansa. Mayroong palay, prutas, gulay, at pang-agrikulturang produkto, mga troso, lamang dagat, at mineral. Iba't ibang patlang ang matatagpuan sa ating bansa. Mayroong palay, prutas, gulay, at pang-agrikulturang produkto, mga troso, lamang dagat, at mineral. Kung ang inyong sagot ay produkto, mahusay. Pangatlo, isa rin ang patlang sa may malaking ambag sa ating pagsulat sapagkat nahihikayat ang mga dayuhan na pumasyal sa ating magagandang tanawin at makasaysayang lugar ng bansa. Isa rin ang patlang sa may malaking ambag sa ating pagsulat sapagkat nahihikayat ang mga dayuhan na pumasyal sa ating magagandang tanawin at makasaysayang lugar
ng bansa. Kung ang inyong sagot ay turismo, mahusay mga bata. Pang-apat, malaking tulong din ang patlang sapagkat hindi na kailangang umangkat pa ng maraming krudo o langis. Malaking tulong din ang patlang sapagkat hindi na kailangang umangkat pa ng maraming krudo o langis. Kung ang inyong sagot ay enerhiya, magaling mga bata. At pang-lima, ang mga patlang ay nakapagdudulot ng maraming kapakinabangan sa ating ekonomiya. Ang mga patlang ay nakapagdudulot ng maraming kapakinabangan sa ating ekonomiya. Kung ang inyong sagot ay likas na yaman, magaling mga bata. Ilan ang nakuha ninyo? Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot? Kung inyo itong napagtagumpayan, binabati ko kayo sa napakahusay na gawain. Kung ang nakuha ninyo ay 5, magaling. Kung ang nakuha naman ninyo ay 4 at pababa, huwag kayong mag-alala. Bumawi kayo sa susunod na aralin. Ating tandaan, ilan sa pinagmumulan ng kapakinabangang pang-ekonomiko ay ang mga produkto at kalakal mula sa mga likas na yaman, turismo at enerhiya. Para sa inyong refleksyon, narito ang katanungan. Bilang isang mag-aaral, paano ka makatutulong sa pangangalaga sa ating mga likas na yaman? Bilang isang mag-aaral, paano ka makatutulong sa pangangalaga sa ating mga likas na yaman? Dito na nagtatapos ang aralin natin sa umagang ito. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac at sa inyong panonood sa RTV Tarlac Channel 26, RTV Tarlac Channel 26 Facebook page at sa Converge Cable Channel 100. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa talakayan natin sa umagang ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Binibining Rica Joy L. Diaz mula sa bayan ng San Clemente na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli mga bata, paalam!
ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang magandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga magulang at minamahal naming mga mag-aral sa ika-4 na baitang. Ito ang Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Sa episode na Aral TarlakHenyo para sa School Home Integration ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. At napapanood rin tayo via Facebook livestream at Converge Cable TV Channel 100. Ako ang inyong guro sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Agriculture 4. Ako ang gagabay sa inyo at sa inyong mga aralin. Ako ang inyong lingkod, Ginoong John Andrew D. Takot, ang inyong teacher broadcaster via remote live broadcast mula dito sa Campus Santo Elementary School, Moncada South District. Kumusta mga bata? Patuloy nyo bang inaaral ang inyong mga aralin? Kung oo, kayo ay mahusay. Dapat kayong tularan ng iba pang mag-aaral. Dahil sa kabila ng pandemya, ay naipagpapatuloy mo ang iyong pagkatuto sa loob ng inyong tahanan. Bago tayo magsimula, siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast.
Siguraduhin may laman ang inyong tiyan upang maging alerto ang inyong mga isipan at maintindihan ng maayos ang ating aralin. Bago tayo magsimula sa ating aralin, atin munang balikan ang ating napag-aralan noong nakaraan. Naalala niyo pa ba ito? Tama! Noong nakaraan, napag-aralan natin ang iba't ibang kagamitan sa paghahalaman. Mayroon akong ipapakitang mga larawan, mga bata. Kapag alam ninyong sagot, ay isulat ito sa inyong sagutang papel o i-comment sa chat box na makikita sa inyong screen. Unang larawan. Ginagamit ito sa pagpapantay ng lupa at paghiwalay ng bato sa lupa. Tama ang iyong sagot, James Garcia. Ito ay kalaykay. Pangalawa. Ginagamit ito sa paglilipat ng punla at pagpapaluwang ng lupa. Mahusay, Dayan. Ito ay isang trowel o dulos. Pangatlo. Ito ay ginagamit sa paglilipat ng lupa. Magaling, Josh Christian. Pala ang tamang sagot. Pang-apat. Ito ay ginagamit na pandilig sa mga halaman. Tama ka, Maureen. Ito ay isang regadera. At panglimang larawan. Ito ay ginagamit sa pagbubungkal ng lupa. Aba, magaling, Kenneth. Ito ay isang asarol. Mahusay, mga bata. Natutuwa ko at tandang-tanda nyo pa ang ating napag-aralan noong nakaraan. Sa araw na ito, ay pag-aaralan naman natin ang iba't ibang paraan ng paglalagay ng abono o pataba. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahang may sagawa ang masistemang pangangalaga ng mga tanim sa pamamagitan ng paglalagay ng abono sa halaman. Ngayon naman, mga bata, ay mayroon ulit akong ipapakitang larawan. Kung alam ninyo ang pangalan ng mga larawan, ay i-comment lang ito sa chat box na makikita sa inyong screen o isulat ito sa inyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Mahusay kung ganon. Ano kaya ang nasa larawan, mga bata? Tama! Ito ay larawan ng abono o pataba. Ang abono o pataba ay mahalaga sa pananim. Pinagyayaman nito ang lupa upang maging sapat ang sustansyang taglay ng lupa na kailangan ng mga ugat ng pananim. Mayroong dalawang uri ng pataba o abono. Alam mo ba kung ano-ano ang mga ito? Magaling! Ito ay ang abonong organiko at di-organiko. Ang di-organikong pataba ay inihanda sa prosesong kemikal at mechanical. Ito ay mabibili sa mga tindahan sa anyong pulbos, butil, o likido. Ang abonong organiko naman ay isang uri ng pataba sa halaman na nanggaling sa mga nabubulok na bagay. Sa compost pit, inilalagay ang mga tuyong dahon, tirang pagkain, at bulok na prutas upang mapakinabangan at maging pataba sa lupa. Ano ang ginagawa ng mga magsasaka sa larawan, mga bata? Tama! Sila ay naglalagay ng abono sa kanilang mga pananim. Ikaw, nasubukan mo na bang maglagay ng abono sa inyong pananim? Mahusay kung ganon. Bakit kaya kailangan nating lagyan ng abono o pataba ang ating mga pananim? Tama! Mainam na maglagay ng mga abono
sa mga pananim upang lumaki ang mga pananim na malusog at makapagbigay ng maganda at sariwang bunga. Ito ay nakakatulong upang mapaganda ang kalidad o uri ng lupang pagtataniman. Ang pinakamagandang panahon ng paglalagay ng pataba o abono ay habang maliit pa ang tanim, kung saan kailangan ng tanim ang sustansya mula sa lupa. Maaari ring maglagay ng pataba bago magtanim, habang nagtatanim, o pagkatapos magtanim. Ngayong alam mo na ang kahalagahan ng abono, atin namang alamin ang iba't ibang paraan ng paglalagay ng abono. Alam mo ba kung ano-ano ang mga ito? Tama! Ang mga paraan sa paglalagay ng abono ay ang broadcasting method, side dressing method, foliar application method, ring method, at basal application method. Ang broadcasting method ay isang paraan ng paglalagay ng abono na kung saan ang pataba o abono ay kinakalat sa ibabaw ng lupa. Ito ay ang paraan na ginagamit sa malalawak na taniman tulad ng palayan o maisan. Maraming abono o sako-sako ng pataba ang kinakailangan at ang abono ay isinasabog sa lupa. Susunod na paraan ng paglalagay ng abono ay ang side dressing method. Sa side dressing method, ang abonong organiko o pataba ay inilalagay sa lupa malapit sa ugat ng halaman sa pamamagitan ng kamay o isang kagamitang nakalaan para dito. Ito ay kadalasang ginagawa sa mga halaman na nakatanim ng pahilera at hindi pa isa-isa. Mainam na gamitin ang side dressing method sa ating mga tanim tulad ng papaya, talong, sitaw, okra, mais, o iba pang mga pananim na nakahilera. Ang foliar application method naman ay ginagawa sa pamamagitan ng pagdidilig o pag-spray ng abono sa mga dahon ng halaman. Sa paraang ito, ang abono ay inihahalo sa tubig at inilalagay sa isang sprayer. Ang isa pang paraan ng paglalagay ng abono ay ang ring method o paraang pabilog. Ang paraan ng paggawa nito ay humukay ng pabilog sa paligid ng tanim na may layong kalahati hanggang 1 pulgada mula sa puno o tangkay. Pagkatapos, ilagay ang pataba sa lugar na hinukay. At panghuli, takpan ng lupa ang inilagay na pataba. Ang panghuling paraan naman ay ang basal application method. Ang basal application method ay ang paglalagay ng abono sa pamamagitan ng paghahalo sa lupa bago itanim ang halaman. Kapag ang halaman naman ay itatanim sa paso, ang pataba ay ihahalo muna sa lupa bago itanim ang halaman. Ang basal application method ay kadalasang ginagawa ng mga nagbebenta ng halamang ornamental at halamang gulay na nakalagay sa paso o plastic. Kadalasan, ito rin ang ginagamit nating paraan sa tuwing tayo ay nagtatanim ng halaman sa ating bakuran. Ang abono ay nakatutulong sa pagpapataba ng lupa. Kailangang sundin ang tamang pamamaraan ng paglalagay ng abono upang maging maganda ang resulta ng inyong tinatanim. Ang paggamit ng abonong organiko ay nakatutulong sa mga magsasaka upang makatipid sa gastos
at maiwasan ang tuluyang pagkasira ng lupa. Bagamat maraming mga abonong di-organiko ang mabibili sa mga pamilihan, ngunit iminumungkahi ang paggamit ng organiko dahil ito ay mas ligtas gamitin at walang masamang epekto sa kalikasan. Sa paghahalaman, hindi lamang ang pananim na gulay ang dapat alagaan. Kailangang malusog at ligtas din ang mga nangangasiwa dito. Dapat matiyak ang kaligtasan ng lahat sa panahon ng paggawa. Gaya ng isang sikat na kasabihang, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo, ay ganon din dapat ang tinitiyak habang nagtratrabaho. Dahil ang lahat ng makukuha sa paghalaman ay mababaliwala kung ang mga ito ay mapupunta lamang sa pagpapagamot. Kaya naman, mahalagang alamin ang mga bagay na dapat isaalang-alang upang maiwasan ang aksidente o pagkakasakit habang ginagawa ang masistemang paraan ng paglalagay ng abono. Narito ang mga sumusunod na pamantayan na dapat sundin sa paglalagay ng abono. Una, gumamit ng mga kasangkapang nasa maayos na kondisyon. Pangalawa, tiyaking angkop ang mga kasangkapang gagamitin. Pangatlo, gumamit ng personal protective equipment o PPE gaya ng mask, guwantes, at bota. Pang-apat, gumamit ng sombrero o anumang pantakip sa ulo, lalo na kung matindi ang sikat ng araw. Panglima, iwasan ang pagkakamot o pagkukusot ng mata habang naglalagay ng abono. Pang-anim, hugasang mabuti at itago ang mga kasangkapang ginamit sa permanenteng lugar upang hindi ito masira at makaaksidente. At pang-pito, pagkatapos maglagay ng abono, ay huwag kalimutang maghugas ng kamay at maligo. Natandaan ba ninyo ang lahat ng mga paraan sa paglalagay ng abono, mga bata? Upang lubusan mo itong matandaan, isa-isahin nating muli ang iba't ibang paraan ng paglalagay ng abono. Maaari mo itong isulat sa inyong notebook o i-screenshot sa inyong cellphone upang hindi mo ito makalimutan. Mga iba't ibang paraan sa paglalagay ng abono. Una, broadcasting method. Pangalawa, side dressing method. Pangatlo, foliar application method. Pang-apat, ring method o paraang pabilog. At panglima, basal application method. Mga bata, laging tandaan, upang magkaroon ng magandang ani, dapat isaalang-alang ang masistemang pangangalaga ng tanim. Kailangang alagaan ang lupang taniman upang ang mga gulay ay mabuhay, lumago, at maging malusog. Sundin ang tamang pamamaraan ng paglalagay ng abono at gawin ito sa ligtas na pamamaraan. Sa puntong ito ay oras na para sukatin ang ating kaalaman. Ihanda na ang ballpen at papel at huwag kalimutang isulat ang pangalan at petsa ngayong araw. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5 at makinig sa panuto. Narito ang panuto. Isulat ang titik ng tamang sagot. Una, ito ay isang paraan ng paglalagay ng abono na kung saan inihahalo ang pataba sa lupa
bago itanim ang halaman. Uulitin ko, ito ay isang paraan ng paglalagay ng abono na kung saan inihahalo ang pataba sa lupa bago itanim ang halaman. A. Basal application method. B. Foliar application method. C. Side dressing method. Pangalawa, ang abono ay nilalagay sa lupa malapit sa ugat ng halaman sa pamamagitan ng kamay o isang kagamitang nakalaan para dito. Ang abono ay nalalagay sa lupa malapit sa ugat ng halaman sa pamamagitan ng kamay o isang kagamitang nakalaan para dito. A. Basal application method. B. Side dressing method. Or C. Broadcasting method. Pangatlo, paraan ng paglalagay ng pataba na kung saan ang pataba ay ikinakalat sa ibabaw ng lupa. Ito ang paraang ginagamit sa malalawak na taniman. Paraan ng paglalagay ng pataba na kung saan ang pataba ay kinakalat sa ibabaw ng lupa. Ito ang paraang ginagamit sa malalawak na taniman. A. Ring method. B. Broadcasting method. Or C. Foliar application method. Pang-apat, ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagdidilig o pag-spray ng abono sa mga dahon ng halaman. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagdidilig o pag-spray ng abono sa mga dahon ng halaman. A. Ring method. B. Basal application method. Or C. Foliar application method. Panglima, ito ay isang paraan ng paglalagay ng abono na kung saan humuhukay ng pabilog sa paligid ng tanim na may layong kalahati hanggang 1 pulgada sa puno o tangkay. Ito ay isang paraan ng paglalagay ng abono na kung saan humuhukay ng pabilog sa paligid ng tanim na may layong kalahati hanggang 1 pulgada sa puno o tangkay. A. Ring method. B. Basal application method. Or C. Foliar application method. Tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay titik A. Pangalawa, titik B. Pangatlo, titik B. Pang-apat, titik C. At panglima, titik A. Tama ba ang inyong mga kasagutan, mga bata? Magaling! Binabati ko kayong lahat dahil naunawaan ninyo ang ating aralin ngayong araw. Para naman sa inyong takdang aralin sa ating leksyon sa araw na ito, isagawa ang iba't ibang paraan ng paglalagay ng abono. Sundin ang tamang paraan at gawin ito sa ligtas na pamamaraan. Gawin ito sa inyong mga pananim. Uulitin ko, mga bata. Isagawa ang iba't ibang paraan ng paglalagay ng abono. Sundin ang tamang paraan at gawin ito sa ligtas na pamamaraan. Gawin ito sa inyong mga pananim.
Nasundan ba ang panuto mga bata? Mahusay kung ganon. Sa puntong ito ay atin namang sagutan ang mga tanong sa comment section. Isang tanong ang mula kay Jared Gomez. Sir, ano po ba ang mas mainam na gamiting abono? Organiko po ba o di organiko? Magandang iyong tanong, James. Parehong mainam na gamitin ang di-organiko at organiko. Ngunit, mas mainam pa rin na gamitin ang abonong organiko dahil wala itong halong kemikal at wala itong masamang epekto sa kalikasan. Isa pang tanong ang galing kay Julia Sanchez. Sir, nais ko po sanang gumamit ng sako sa aking mga pananim. Anong paraan ng pag-aabono po ba ang maaari kong gawin? Salamat, Julia, sa iyong tanong. Kung nais mong ilagay sa sako ang iyong mga tanim, maaari mong gawin ang paraang foliar application method. Sa paraang ito, ihalo mo muna ang pataba at lupa bago mo ito ilagay sa sako at pagkatapos, maaari mo nang itanim ang iyong mga pananim. Basahin naman natin ang tanong ni Alfred Perez. Sir, may tanim po akong maliit na mangga. Nais ko po itong lumaki ng malusog. Anong paraan ng pag-abono po ang maaari kong gawin? Magandang tanong yan, Alfred. Kung nais mong lumaki ng malusog ang tanim mong mangga, maaari mong gawin ang ring method o paraang pabilog. Mga bata, inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Maraming salamat po sa ating mga magulang na gumabay sa kanilang mga anak. Muli, ako si Ginoong John Andrew D. Takot, ang inyong guro sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan na nagsasabing Eden. Easy, doable, enjoyable now. At nag-iiwan ng mga katagang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Hanggang sa muli, paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population.
Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw sa lahat ng nasa ikaapat na baitang ng SDO Tarlac Province. Kumusta kayo? Ito ang inyong silid-aralan sa Himpapawid, ang Aral TarlakHenyo na napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa FB Live ng official page ng Aral TarlakHenyo. Ito rin ay sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Sa pamamagitan ng remote live broadcast ay maipapaabot namin sa inyo ang dekalidad na edukasyon. Ngayon ay ika-18 ng Nobyembre 2021 sa ganap ng ika-10 ng umaga. Dalangin ko ang bawat batang TarlakHenyo ay handang-handa na sa pakikinig, panonood, at pag-aaral sa umagang kaysaya at punong-puno ng biyaya. Ito ang inyong kabalikat sa edukasyon na naghahatid ng kaalaman upang kayo ay matuto. Ako si Ginang Rosel G. Domingo, ang inyong teacher broadcaster na magtuturo ng isang makabuluhang aralin. Samahan niyo akong tuklasin ang masayang mundo ng musika. Ako ay may nilikhang awit para sa ating masayang pag-aaral. Tara at sundan niyo ako. Kumusta? Kumusta batang TarlakHenyo?
siglang matuto sa mundo ng musika. Ating pag-aralan ang melodiya at ang daloy nito. May pataas at pababang pahakbang, may pataas at pababang palaktaw, at mayroon ding inuulit. O kay saya at kay sigla matuto sa mundo ng musika. O kay saya at kay siglang matuto sa mundo ng musika. Sa pagkakataong ito, maaari na ninyong kunin ang inyong mga compendium of notes o learning activity sheet sa Musika 4 para sa ating aralin ang daloy ng melody. Inaasahan na sa pagtatapos ng ating pag-aaral, ang bawat isa sa inyo ay may kakayahang matututo sa mga sumusunod. Letrang A, tukuyin ang mga iba't ibang uri ng daloy ng melody na pataas na pahakbang, pataas na palaktaw, pababang pahakbang, pababang palaktaw at inuulit. Sa letrang B, nakakaguhit ng mga note na nagpapakita ng mga daloy ng melody at higit sa lahat, nabibigyang halaga ang kapwa sa pamamagitan ng pagsunod sa daloy ng melody na nangyayari sa buhay ng bawat isa. Ihanda na rin ang inyong mga panulat at sagutang papel para sa pagsagot ng mga gawain. Pero bago natin simulan ang ating talakayan, tayo muna ay magbalik-aral tungkol sa ating mga natutunan noong nakaraang aralin. Ang G-clef at pagkilala ng ngalang pantono sa G-clef staff. Naaalala ba ninyo ang mga ito? Handa na ba kayo mga bata? Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel o mag-comment sa ating chat box. Mga bata, ano ang clef na ating natutunan noong nakaraang Martes? Tama. Ang clef ay simbolo na nakalagay sa unahan ng musical staff. Ito ang nagtatakda ng tono ng mga notes sa staff na karaniwang simbolo ng clef ay ang G-clef o treble clef. Ang G-clef o treble clef ang nagtatakda ng tone ng mga notes sa itaas ng middle C. Iguhit nga ninyo ang G-clef sa inyong mga papel ng 3 beses. Kung ito ay nagawa nyo, kayo ay mahusay. Ano naman ang pitch names? Ang pitch names ay ngalang pantawag sa mga guhit at pagitan ng musical staff. Makikita natin ang halimbawa nito sa ating slide. Isulat ang pitch name at katumbas nito na sofa syllable sa bawat note na inyong makikita. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Una, pangalawa, pangatlo, pang-4, pang-5, pang-6, pang-7 at pang-8. Atin itong sagutin. Sa una, F na katumbas na sofa syllable ay fa ang iyong sagot, ikaw ay tama. Sa pangalawa, ang sagot ay B
nakatumbas na sofa syllable ay T. Sa pangatlo, G, nakatumbas na sofa syllable ay so. Sa pang-apat, C, nakatumbas na sofa syllable ay do. Sa pang-anim, sa pang-lima, C, nakatumbas na sofa syllable ay do. Sa pang-anim, D, nakatumbas na sofa syllable ay re. Sa pang-pito, F, nakatumbas na sofa syllable ay fa. At sa panghuling bilang, ang sagot ay E, nakatumbas na sofa syllable ay ni. Mahusay mga bata, inyong natatandaan ang nakaraang aralin. Ngayong araw, ating tatalakayin ang daloy ng melody. Ano ang melody? Ang isang melody ay bunga ng pagdaloy ng tono na maaaring tumaas o bumababa. Ito ay nalilikhang gamit ang iba't ibang daloy ng mga note na nagbibigay ng magandang tunog. Dito matutunghayan ang iba't ibang daloy ng melody na bumubuo ng isang magandang musika. Ano ang daloy ng melody? Ito ay pagdaloy ng mga tunog na siyang nagbibigay ng damdamin at kabuluhan sa musika. Ang pagdaloy na ito ay tinatawag na daloy ng melody. Ang daloy ng awit at tugtugin ay binubuo ng mga tunog na maaaring dumaloy ng pababa at pataas na pahakbang, pababa at pataas na palaktaw, at maaari ding inuulit. Narito ang mga daloy ng melody. Tignan natin ang larawan ng dalawang bata na umakyat sa hagdan. Sila ay humakbang ng pataas sa paraang magkakasunod. Sa musika ay mayroon ding tinatawag na daloy ng melody na pataas na pahakbang. Ang susunod na larawan ay dalawang bata na bumababa sa hagdan. Sila ay humakbang ng pababa sa paraang magkakasunod. Sa musika ay mayroon ding tinatawag na daloy ng melody na pababa na pahakbang. Ang pataas na pahakbang ay daloy ng tunog na pataas at ito ay sa paraang magkakasunod, at ang pababa na pahakbang ay daloy ng tunog na pababa at ito ay sa paraang magkakasunod. Kung ikaw ay nagmamadali sa pag-akyat, paano ka akyat? Katulad ng nanay sa larawan, siya ay umakyat ng palaktaw upang makarating sa anak niyang umiiyak na nasa itaas ng kwarto. At mayroon ding tatay na nagmamadali sa pagbaba at siya ay mahuhuli na sa pagpasok, kung kaya't siya ay bumaba ng may palaktaw sa hagdan. Sa musika, mayroon ding tinatawag na daloy ng melody na pataas, palaktaw, at pababa na palaktaw. Ito ay lumalaktaw ang tunog ng mahigit sa isang limguhit o espasyo sa iskala. Sa musika, mayroon ding tinatawag na daloy ng melody na inuulit. Ito ang tunog na di nagbabago. Subukan nating tukuyin ang uri ng daloy ng melody gamit
ang caudally hand signals na ating natutunan noong nakaraang Martes. Magsimula tayo sa pataas na pagkilos. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Anong uri ng daloy ang ipinapakita sa mga sumusunod na bilang? 2, 3, 4. Letrang B, anong uri ng daloy ang pinapakita dito? 1, 3, 5. At pangatlo o letrang C, anong uri ng daloy ang pinapakita sa letrang C? 4, 4, 4. Ang kasagutan sa letrang A, ito ay pataas, pahakbang, dahil ang daloy ng tunog ay magkakasunod. Sa letrang B, ito ay pataas palaktaw dahil ang daloy ng tunog ay lumalaktaw ng higit pa sa isang limguhit o espasyo sa iskala. At ang letrang C, ito ay daloy na inuulit dahil ang daloy ng tunog ay di nagbabago. Gamit ang caudally hand signals, tukuyin nating uli ang daloy na pinapakita sa mga sumusunod na bilang. Ang mga ito naman ay pababa o tinatawag na descending order. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Sa letrang A, anong uri ng daloy ng melody ang ipinapakita sa numerong 6, 4, 2. Letrang B, 3, 2, 1. At sa letrang C, 7, 7, 7. Tignan natin ang ating sagot sa mga ito. Sa letrang A, ito ay pababa na palaktaw dahil ang daloy ng tunog ay lumalaktaw ng higit pa sa isang limguhit o espasyo sa iskala. Ito ay ang la, fa, re. Sa letrang B, 3, 2, 1, ito ay pababa na pahakbang dahil ang daloy ng tunog ay magkakasunod. Mi, re, do. Sa letrang C, ito ay daloy na inuulit dahil ang daloy ng tunog ay hindi nagbabago. Ito ay ang tatlong T. Para maunawaan po natin ang ating aralin, ipapakita kong muli ang iba't ibang halimbawa ng melody. Tayo na at samahan ako na tukuyin ang bawat daloy ng melody. Ang ipinapakita rito ay meron tayong re, mi, fa, so. Anong daloy ng melody meron ito? Ito ay pataas na pahakbang. Pangalawa, re, fa, la, do. Ito ay pataas na palaktaw. Susunod, do, ti, la, so. Ito ay pababa na pahakbang. Ang susunod na slide ay so, re, so, mi. Ang daloy ng melody na ito ay pababa na palaktaw.
At ipapakita ko sa inyo ang huling slide. Ito ay may sofa syllable na fa, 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 fa. Ito ay daloy ng melody na inuulit. Alam ko mga bata na nauunawaan ninyo ang ating aralin ngayong umaga. Ating sagutin ang gawain 1 mula sa ating learning activity sheets. Kumuha kayo ng isang malinis na sagutang papel, isulat ang inyong pangalan at petsa sa araw na ito. Babasahin ko ang mga katanungan para sa inyo. Ang isang melody ay bunga ng pagdaloy ng tono na maaaring tumaas o bumaba. Ano-ano ang daloy ng melody? Isulat sa nakalaan na patlang pagkatapos ng bilang o maaari ding isulat sa inyong mga sagutang papel. Ayan, sa unang bilang, ang sagot ay pataas na pahakbang. Sa pangalawang bilang, ito ay pataas na palaktaw. Sa pangatlo, ito ay pababa na pahakbang. At ang pang-apat ay pababa na palaktaw. At ang pang-5 ay inuulit. Ito ang 5 daloy ng melody. Mga bata, maaari din na ang inyong mga sagot ay pwedeng magkakaiba ng pahina. Ito ay tama rin. Para sa ating gawain na pangalawa, tukuyin kung anong uri ng daloy ng melody ang mga sumusunod. Isulat ang tamang sagot. Piliin ang inyong sagot mula sa ipapakita kong slide. Ito ay ang mga pababa na pahakbang, pataas na pahakbang, pataas na palaktaw, pababa na palaktaw, o inuulit. Para sa unang gawain, tingnan natin ang unang gawain. Isulat ang iyong sagot. Ganon din sa pangalawa, pangatlo, pang-4 at pang-5. Kung ang sagot mo sa una ay pataas na palaktaw, ikaw ay tama. Kung ang sagot mo sa pangalawa ay inuulit, mahusay. Kung ang sagot mo sa pangatlo ay pataas na pahakbang, magaling. Pang-4, ang sagot ay pababa na palaktaw. At ang pang-5, ang sagot ay pababa na pahakbang. Mga bata, nakasagot ba kayong mabuti? Mahusay at nauunawaan ninyo ang daloy ng melody na ating pinag-aralan. Para sa inyong takdang aralin, gumuhit ng musical stuff at mga note na nagpapakita ng mga daloy ng melody na pataas na pahakbang, pataas na palaktaw, pababa na pahakbang, pababa na palaktaw at inuulit. Uulitin ko, para sa inyong takdang aralin, gumuhit ng musical stuff at mga note na nagpapakita ng mga daloy ng melody na pataas na pahakbang, pataas na palaktaw, pababa na pahakbang, pababa na palaktaw at inuulit. Kuhanan nyo ng larawan ang inyong mga natapos na gawain at isend
sa messenger ng inyong guro sa Musika 4. Maliwanag ba mga bata? Ayan, tunay nga na kayo ay nakikinig. Ang mga batang Tarlakhenyo ay tunay na magagaling at bibong-bibo. Sa pagkakataong ito ay isinop na ninyo ang inyong mga compendium of notes o learning activity sheets at iba pang mga gamit para sa susunod na naman nating talakayan sa susunod na araw. Inaanyayahan ko kayong muling makinig at manood sa ating programang hatid ng RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Huwag din kakalimutang i-like at i-share ang ating FB page. Muli ako ang inyong teacher broadcaster sa Musika 4, Rosel G. Domingo, na nagsasabing, sa Diyos tayo umasa sapagkat Siya ay tapat sa lahat. Kayang-kaya basta't sama-sama ating tatandaan. Ang musika ay nagbibigay saysay at kulay sa bawat araw ng ating buhay. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Osamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I
without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radio Filipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Jeremiah Gahutan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. A blessed day and happy learning, young learners of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and 100 for converged cable subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Today is November 18, 2021, and we are now on our Quarter 2, first week of learning. I am Marian Janice B. Tabile, but you can call me Teacher Ian. And I am airing live at the Municipality of Anao, Province of Tarlac. Alright, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. And today, we will be discussing on how to compose clear and coherent sentences using appropriate grammatical structure, the progressive aspect of verbs. So before we go over our lesson, make sure you are comfortable on your seats and in front of you is your paper, pen, and learner's activity sheet. Get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message to your teacher, advisor, or you can ask help of your guardian. To check your understanding of the previous episode, let us try to answer our first activity on your activity sheet, which is about simple aspect of verb
that was discussed by teacher Rosemary. So listen very well, my dear learners, as I read the direction. Identify the tense of the underlined verb in each sentence by checking the correct answer. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. So let's begin our learning adventure. For item number 1, Aldrich played the toys of his brother. What is the form of the verb played? Is it present, past, or future tense? Very good. The statement is a past tense. This time, let's have statement number 2. Jen and her brother Sam lived at the farm. What is the underlined verb? Is it a present, past, or future tense? Check your answers now, kids. The underlined verb is a present tense. You are correct. This time, let us have question number 3. They wash the dishes carefully. What is the form of the underlined verb? Is it a present, past, or future tense? The verb for number 3 is a past tense. Well done, my dearest. This time, let's have statement number 4. If you let that pot of water on fire, it will boil. The form of the verb is present, past, or future tense. The verb is future tense. Superb! Now, class, let's have our last statement. Alwin shakes his hand with Zuen at the moment. Is it in a present, past, or future tense? Check your answers now. And the underlined verb is in the present tense. I am so proud of you, my dear learners, for accomplishing this activity. That only shows that you understood the lesson of Teacher Rosemary last episode. For those who didn't get a perfect score, that's perfectly fine because we still have more activities that will help you to understand the lesson better. So for today's lesson, about composing clear and coherent sentences using appropriate grammatical structures which focus on progressive aspect of verbs, you are expected to identify the progressive aspect of verb and its different tenses. You are also expected to use the verb in past progressive, present progressive, and future progressive tense of verb. And finally, at the end of our lesson, you will be expected to compose clear and coherent sentences using the progressive aspect of verbs. Now you'll have a deeper understanding as we go on with our lesson. So stay tuned and listen attentively. To start with, let us read a short statement or selection. Carlo and Gina are grade 5 learners of San Jose Elementary School. They were answering their first quarter test when Mrs. Evangelista called. Their teacher was checking if they were done with the exam. Teacher, we are completing the last part of the exam. We will be finishing the exam in 30 minutes, said Carlo and Gina. Children, let's try answering now some questions about the selection. Are you ready? For the first question, what were Carlo and Gina doing? That's right, children. They were answering their first quarter test. Moving on with our second question, why did Teacher Evangelista call? Grade 1 kids,
their teacher was checking if they were done with the exam. All right. For our question number 3, what were the answer of Carlo and Gina? Very good. Teacher, we are completing the last part of the test. We will be finishing the exam in 30 minutes, said Carla and Gina. All right, my dear learners, let us take a look with our answers and identify the verbs in every answer. I believe you already know what a verb is. That is why we can do this together easily. For number 1, let's all read. They were answering their first quarter examination. The verb is were answering. That's right. How about the verb on our second answer? Correct. The verb on their teacher was checking if they were done with the exam is was checking. And for answer number 3, we have 2 sentences. The verb in the first statement, teacher, we are completing the last part of the test is are completing. And the verb for the second sentence, we will be finishing the exam in 30 minutes is will be finishing. Good job, children! My grade 5 learners, the verbs in the sentences are were answering, was checking, are completing, and will be finishing. These are examples of what we call progressive aspect of verb, which is our lesson for today. And what is meant by progressive aspect of verb? Children, progressive aspect of verb or continuous tense as it's sometimes called is the aspect of verb that expresses an ongoing action. It is formed by be verb plus ing form of the verb. And the progressive aspect of verb has also 3 different forms. The first one is the past progressive. Past progressive describe what someone was doing in the past at the particular point in time. And it is formed using a be verb was or were plus ing form of verb. We apply here the very important rule, which is singular subject needs a singular verb and a plural subject needs a plural verb. Remember, class, that there are commonly used time expressions for past progressive aspect. Okay, let's read them. At that time, last Tuesday at this time, in those days, all day, all evening, and 4 hours. I have here some examples. The first one is, Anna was working in the garden all day yesterday. Our subject in this sentence is Anna. And Anna is a singular subject. That is why we will be using the be verb was plus the ing form of the verb work, which is working. Anna was working in the garden all day yesterday. The second example is, last Monday at this time, the grade 5 parents were getting the modules of their children. Our underlined verb is were getting. We use were because our subject is the grade 5 parents, which is plural. And getting is the ing form of the verb get. Class, past progressive also expresses an interrupted action in the past. And when is the commonly used time expressions for that. We still apply here the very important rule, which is singular subject needs a singular verb and a plural subject
needs a plural verb. For example, I was walking to school when I met Maria. I is a singular subject, right? That is why we will be using was as be verb. And walking is the ing form of the verb walk. Another example is, they were painting the wall when the boss came. They is a plural subject. That is why we will be using the be verb were. And painting is the ing form of the verb paint. Moving on with our second form of the progressive aspect of verb, which is the present progressive. This form describes an activity that is currently in progress. This time, we form the present progressive either of the be verb is, or are, considering the very important rule, which is singular subject needs a singular verb and a plural subject needs a plural verb. Learners, we also have commonly used time expressions for present progressive. Okay, let's read them. Now, right now, at this moment. And the following are some examples for present progressive form. Alfie is driving his red car at this moment. Is driving is the present progressive form of the verb. And let's read together, kids, our second example. Right now, I am writing a message for my friend. And our present progressive verb is am writing. And finally, the third form of the progressive aspect of verb, the future progressive. Future progressive describes an ongoing action in the future. Both singular and plural subject takes only one verb form, and the form is will plus be plus ing form of verb. And children, the commonly used time expressions for this are by next year, by this time tomorrow, by then, and in 2 months. And here are the examples. At this time tomorrow, Aldrich will be giving gifts to charity. And we will be visiting our relatives by next year. All right. So are you still with me? Good to know that, because it is time to practice what you have learned. You will be given 3 seconds to answer correctly, and we will be checking our answers right away. FB viewers, you may type your answers on the comment section. So, guys, are you ready? Good. For the direction. On our first activity, identify the underlined form of the verb, whether it is past progressive, present progressive, or future progressive. You may start answering now. For item number 1, Merlin and Monette were shopping when I saw them last week. What is the form of the verb? Is it a past progressive, present progressive, or future progressive? And the answer is, you are correct, a past progressive. Number 2, Anisha is cleaning her garden now. Is it a past progressive, present progressive, or future progressive? And the answer is, awesome, present progressive. Our third item is, yesterday at this time, Rimeo was traveling to Tarlac. Is your answer past progressive, present progressive, or future progressive? Let's reveal the answer. A past progressive. Great!
For number 4, we will be finishing our homework by this time tomorrow. Is it a past progressive, present progressive, or future progressive? The correct answer is future progressive. Finally, our item number 5. I am baking a cake for mother right now. I'm baking is it a past progressive, present progressive, or future progressive? Let's see if you got a perfect score. A present progressive. There you have it, learners. Did you get a perfect 5? You are super awesome. If your score is 4 and below, it is still a job well done because you still have your chance to show up on our next activity. I believe you are all waiting to answer attentively our activity number 2. And I know that you can do this one easily. You will be given enough time to answer, and right after this, we will check your answers. For activity number 2, the direction will be encircle the correct letter of the progressive aspect of verb that matches the tense in parentheses. Here is your item number 1. My friend blank at this time yesterday. The verb is in past progressive. Is it A, did calling, B, were calling, C, is calling? Encircle the letter of your answer. The past progressive form of the verb for item number 1 is, you are right, letter B, were calling. And for second item, Elaine blank more than one puzzle now. The verb is in present progressive. Is it A, is solving, B, will be solving, or C, was solving? Encircle the letter of your answer. The present progressive verb of Elaine blank more than one puzzle now is letter A. And you got the correct one. Number 3. The 5th graders blank 30 modules by the end of second quarter. The verb is in future progressive. The choices are A, is reading, B, will be reading, C, are reading. You may encircle the letter of your answer now. The correct answer is awesome! Letter B it is. For item number 4, I blanked the house when someone knocked. The verb is in past progressive. Options are A, is cleaning, B, am cleaning, C, was cleaning. Encircle the letter of your answer. I'm sure you are all in the widest smiles. For number 4, the answer is, you are correct again. It's letter C. For the next item, make the verb in present progressive. Paul blank basketball right now. A, is playing, B, will be playing, or C, was playing. Let's see the correct answer. It is letter A. All right. I hope you had fun on our activity. Give yourself a good job clap. And beep, beep. Good job. So in our activity, you use verb in the past progressive, past present progressive, and future progressive tense. For our final activity, rewrite the following sentence by changing each underlined verb into its correct progressive aspect of a verb. The first one is done for you.
So I am very sure that you can do the rest easily, and you will be given time to answer. Ready? You may answer now. Okay, let's see how well did you do in this part of the activity. The past progressive of they run is they were running. Correct. The present progressive is absolutely right. They are running. And the future progressive form of the verb of they run is another one. They will be running. I bet you got it all. Let us continue on Carl speak. Its past progressive is Carl was speaking. The present progressive is Carl is speaking. Lastly, the future progressive is Carl will be speaking. You are all super awesome, great, and the coolest learners. There you have it, my dearest learners. That ends our discussion, and I am hoping that you have with you the bunches of learning for our episode. If you still have clarifications, you may get in touch with your English teacher or advisor. I am pretty sure that you can easily finish your post-listening activity, which serves as your assignment because you are already a superstar of our lesson. You may ask for your parents or your teacher in answering the activity. Here is the direction. Fill in the table by writing complete sentence using the correct form of progressive aspect of verb. You are truly an acer of this lesson. So let's have a recap on what you have learned today. Today, you have learned the ways on how to construct the forms of progressive aspects of verb. You have also learned the past progressive using the be verb was or were plus the ing form of a verb. And you also learned the present progressive using either of the be verbs am, is, or are plus ing form of verb. And to complete the progressive form, you also learned today the future progressive using will plus be plus ing form of the verb. And before I go, let me leave a saying that I've been looking forward for so many years. Whatever you do, do it with a grateful heart. Then, excellence will take over. I would like to take this opportunity to give my sincerest thanks to our very supportive PSDS here in Anao District, Dr. Rhea B. Madamba, for giving me this one-of-a-kind experience and opportunity to teach here at RTV Aral TarlakHenyo. Thank you so much, Ma'am Rhea, and also to my school head, Ma'am Bibet M. Policarpio, and the teachers of Anao District who's watching with us. Thank you so much for all the support. And so this has been your teacher Ian, Marian Jeannie Stabila Evangelista, your Aral TarlakHenyo here on English, the RTV Tarlac channel. We are simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, airing live here at the Ilang-Ilang capital of the Philippines, Anao Tarlac.
Keep safe, everyone, and may the good Lord bless and keep you all safe. Until next time, bye! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Izrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Mapagpalang umaga sa ating magigiliw ng mga estudyante ng ikalimang baita. Ngayon ay Huwebes, 18 ng Nobyembre, taong 2021. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, ang Schools Division of Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZT 828 Radio Filipino Tarlac. Tayo din ay napapanood sa Facebook livestream at Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Binibining Irasil Fideltan, live mula sa bayan ng San Clemente upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong unang linggo. Bago pa man tayo magsimula, ay narito ang ilan sa mga paalala. Una,
Siguraduhin na sa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Ikalawa, ilabas ang learning activity sheet sa Araling Panlipunan 5. Katlo, ilabas ang ballpen at papel. Ang ating aralin ay base sa Most Essential Learning Competencies na ipapaliwanag ang mga dahilan ng kolonyalismong Espanyol. Ngunit, ang focus natin sa araw na ito ay ang pagkakatuklas sa Pilipinas at iba pang institusyon. At matapos ang ating broadcast, kayo ay inaasahang matutukoy ang mga pangyayari noong panahon ng mga Espanyol sa Pilipinas. Mailalarawan ang mga pangyayari noong panahon ng mga Espanyol sa Pilipinas at mapapahalagahan ang mga pangyayari noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Mas mauunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy tayo sa ating broadcast. Kaya, manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Handa na ba kayo? Mahusay kung ganon. Bilang panimula, atin na munang balikan ang nakaraang konseptong natalakay sa aralin. Ang imperialismo ay tumutukoy sa pakikialam o tuwirang pananakop ng isang makapangyarihang bansa sa ibang lupain upang isulong ang pansariling interes nito. Isa sa uri ng imperialismo ang kolonyalismo. Ang kolonyalismo ay ang direkta o tuwirang pananakop ng isang malakas na bansa sa iba pang mahihinang bansa upang makamit ang mga layunin o mga interes nito tulad ng pagkuha ng mga kayamanan. Isinasagawa ang kolonyalismo sa pamamagitan ng pagkontrol sa kalagayang pampolitika ng isang bansa, sa pananirahan sa lugar, at sa pagkontrol ng likas na yaman nito. Kolonya ang tawag sa mga teritoryo at mamamayan na napasailalim sa kapangyarihan at pagkontrol ng bansang mananakop. Samantalang, kolonyalista naman ang tawag sa mga bansang mananakop. Muli nating subukan at sagutin ang inahanda kong gawain bago ang ating aralin sa umagang ito. Para sa panuto, isulat ang nawawalang letra upang mabuo ang tinutukoy na salita. Gawing gabay ang mga larawan. Gawin ito sa sagutang papel. Para sa unang larawan, kung ang sagot mo ay ito, tama ka. Para naman sa ikalawang larawan, kung ang sagot mo ay pampalasa, mahusay. Tama ang iyong sagot. Ano naman ang nasa ikatlong larawan? Kung ang sagot mo ay Kristyanismo, tama ka. Sa ikaapat na larawan, kung ang sagot mo ay Krusada, mahusay. At para naman sa panghuling bilang, kung ang isinagot mo ay Espanya, napakahusay. Tama ka. Ilan ang nakuha niyong puntos, mga bata? Kung nakuha niyo lahat ng tamang sagot, magaling. Talagang naalala niyo pa ang nakaraang aralin. Dumako na tayo sa pagtalakay sa ating aralin sa umagang ito. Magkakatuklas sa Pilipinas. Naging hudyat ng malaking pagbabago sa kalagayan ng mga pamayanan ng
mga sinaunang Pilipino ang isang pangyayari noong 1521. Ang pagdating ng manlalayag na si Ferdinand Magellan sa kapuluan ng Pilipinas ang nagbigay daan sa malaking pagbabagong kakaharapin ng mga Pilipino sa mga dayuhang Espanyol, ang pagkiral ng kolonyalismo. Nagsimula ang pagsasagawa ng kolonyalismo sa daigdig nang magtagumpay ang mga kanluranin sa pagtuklas ng mga bagong lupain. Ang panahong ito ay tinatawag na panahon ng paggalugat at pagtuklas na naganap mula ika-16 hanggang ika-17 siglo. Noong March 16, 1521, narating nila Magellan ang Samar at huminto sila sa Humonhon kinabukasan. Noong March 31, 1521, tinanggap sila ni Raha Siago ng Butuan at Hulambu ng Limasawa sa Duguan. Pinaniniwalaang ginanap ang unang misa sa Limasawa sa pangunguna ni Padre Pedro D. Valderrama. April 7, 1521, dumaong ang barko ni Magellan sa Cebu at magiliw siyang tinanggap ni Raha Humabon. Isinagawa nila ang sandubuan at ang sinasabing kauna-unahang pagbibinyag sa mga katutubo. April 27, 1521, sinalakay ng mga Espanyol ang Mactan. Sa huli, nagwagi si Lapu-Lapu at mga taga-Mactan laban sa mga Espanyol. Nasawi si Magellan dahil sa pagtama ng mga panang may lason sa dulo sa kanyang ulo, braso, at hiti. Tulong kaalaman. Ang imahe ng Niño Jesus na hinandog ni Magellan kay Humabon ay ang pinaniniwalaang nakadambana sa Basilica Minor del Santo Niño de Cebu. Ipinagdiriwang ang 500 taon ng pagiging Kristiyano ng mga Pilipino sa taong 2021. At kayo pa rin ay nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at nakatutok sa RTV Tarlac Channel 26, Facebook page at sa Converge Cable Channel 100. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, pag-aralan natin ang iba pang ekspedisyon sa Pilipinas. Dumako naman tayo sa iba pang ekspedisyon. Bagamat hindi nagtagal si Magellan sa Pilipinas dahil tinalo ito ng pangkat ni Lapu-Lapu, hindi ito naging dahilan upang hindi ituloy ng Espanya ang pagnanasang sakupin ang bansa. Pinagpatuloy ni Haring Philip II, anak ni Haring Carlos V, ang pagpapadala ng mga ekspedisyon sa bansa. Noong 1525, sina Juan Garcia at Geoffrey de Loaiza ang namuno sa isang ekspedisyon. Dala ng 5 barko, naglayag ang ekspedisyon patungong Silangan. Nasawi sa isang karamdaman si Loaiza kung kaya't ipinagpatuloy ito ni Elcano at Alonso de Salazar, ngunit sila man ay nasawi rin. Sa pamumuno ni Martin Iniegues de Cartisano, nakarating ang ekspedisyon sa Mindanao hanggang sa Molocan. Dito siya dinakip ng mga Portugis at naging bihag. Noong 1527, namuno si Alvaro Saavedra Siron. Ipinadala ni Haring Carlos I ng Espanya at nakarating lamang sa Surigao, Mindanao. Sa tangkang pagbabalik ni Saavedra sa Espanya, siya ay nagkasakit at namatay. Namuno si Roy Lopez de Villalobos noong 1542. Nagsimula ang ekspedisyon ni Villalobos sa Mexico.
Pagkaraan ng 3 buwang paglalayag, nakarating ang ekspedisyon sa Mindanao. Sa kanyang ekspedisyon, pinangalanan ang Leyte bilang Pilipina, bilang parangal kay Felipe na susunod na hari ng Espanya. Paglaon, ito na ang ipinangalan sa buong kapuluan. Nagtagumpay ang ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi noong 1565 at ganap na nasakop ng Espanya ang Pilipinas. Tumagal ang pananakop ng Espanyol sa Pilipinas ng 333 taon. Dumako naman tayo sa ekspedisyon ni Legazpi. Nang manungkulan si Felipe bilang Haring Felipe II ng Espanya, iniutos niya ang isang ekspedisyon na ang layon ay kumuha ng rekado at tumuklas ng daan pabalik sa Espanya mula sa Pilipinas sa pamamagitan ng dagat Pasipiko. Itinalaga ng hari si Miguel Lopez de Legazpi bilang pinuno ng ekspedisyon. Tumulak si Legazpi mula Navidad, Mexico noong Nobyembre 21, 1564. Kasama niya sa ekspedisyong ito si Andres de Ordaneta na isang paring Augustino at magsisilbing pangunahing nabigante at tagapayong espiritual. Ang ekspedisyon ay binuo ng 4 na barko at 380 tauhan. Bago tumulak ang ekspedisyon, nakatanggap si Legazpi ng isang selyadong sobre mula sa hari na bubuksan lamang pag nasa laot sila. Sinunod ni Legazpi ang tagubilin at namangha sila dahil nakasaad sa sulat ang utos na sakupin ang Pilipinas. Wala silang magagawa kundi sundin ang utos. Binuo nila sa isip na ang pananakop na kanilang gagawin ay bilang paglilingkod sa Diyos at sa simbahan. Sanduguan ni Legazpi at si Katuna. Dumaong ang pangkat ni Legazpi noong Pebrero 1565 sa isang pulo na malapit sa Cebu. Hindi naging maganda ang pagtanggap ng mga katutubo, kaya sila ay napilitang humanap ng mga pangangailangan sa mga karatig puok hanggang sa makarating sila sa Bohol. Doon ay tinanggap sila ng maayos at noong Marso 16, 1565, may naganap na sanduguan sa pagitan ni Legazpi at si Katuna, isa sa mga pinuno sa Bohol. Ito ay sinundan ng sanduguan din kay Sigala, isa ring pinuno sa Bohol. Si Legazpi sa Cebu. Tumuloy si Legazpi sa Cebu, subalit hindi naging maganda ang pagtanggap ng mga tauhan ni Raha Topas, ang pinuno ng Cebu. Kinalaban ni Legazpi ang mga katutubo na madali nilang nagapi. Pinatawad ni Legazpi ang mga tauhan ni Topas. Dinaglaon, noong Hunyo 1565, ay lumagda sa isang kasunduan sina Legazpi at Topas. Kikilalanin ni Topas ang kapangyarihan ng Espanya at bilang kapalit, bibigyan sila ng proteksyon at pangangalaga ng mga Kastila. O ayan, inyo nang nalaman ang mga pangyayari noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Naunawaan niyo ba, mga bata? Tignan natin. Ihanda ang inyong learning activity sheet at sabay-sabay nating sagutan ang mga gawain. Para naman sa ating mga manonood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26, maaari niyong comment ang inyong sagot. Isang paalala lamang, pagkatapos
pagkatapos ng ating mga gawain, maging matapat sa pagwasto ng inyong mga kasagutan. Umpisahan na natin sa ating unang gawain. Panuto. Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari. Isulat ang letrang A hanggang E. Gawin ito sa sagutang papel. Para sa unang bilang, tinalakay ng mga Espanyol ang Mactan. Sa huli, nagwagi si Lapu-Lapu at mga taga-Mactan laban sa mga Espanyol. Nasawi si Magellan dahil sa pagtama ng mga panang may lason sa dulo, sa kanyang ulo, braso at hiti. Ikalawang bilang, narating nila Magellan ang Samar at huminto sila sa Kumunhon kinabukasan. Ikatlong bilang, dumaong ang barko ni Magellan sa Cebu at magiling siyang tinanggap ni Raha Kumabot. Sinagawa nila ang sandubuan at ang sinasabing kauna-unahang pagbibinyag sa mga katutubo. Kaapat na bilang, pinaniniwalaang ginanap ang unang misa sa Limasawa sa pangunguna ni Padre Pedro D. Valderrama. At sa panghuling bilang, nagsimula ang ekspedisyon ni Villalobos sa Mexico. Pagkaraan ng 3 buwang paglalayag, nakarating ang ekspedisyon sa Mindanao. Para sa pagwawasto ng inyong sagot, narito ang mga kasagutan. Sa unang bilang, letrang D. Ikalawang bilang, letrang A. Ikatlong bilang, letrang C. Ikaapat na bilang, letrang B. At ikalimang bilang, letrang B. Ilang puntos ang inyong nakuha, mga bata? Kung nakuha mo lahat ang tamang sagot, aba, napakahusay! At kung ikaw naman ay nakakuha ng 4 na puntos pababa, huwag kang mag-alala dahil may mga susunod pa tayong mga gawain. Para sa ikalawang gawain, sulat ang salitang tama kung ito ay nagpapahayag ng dahilan ng Espanya sa pagsakop sa Pilipinas. At mali naman kung hindi. Sulat ito sa inyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang bilang, nagtagumpay ang ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi noong 1565 at ganap na nasakop ng Espanya ang Pilipinas. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, mahusay! Ikalawang bilang, tumagal ang pananakop ng Espanyol sa Pilipinas 500 na taon. Ang sagot mo ba ay mali? Aba, magaling! Dahil tumagal ang pananakop ng Espanyol sa Pilipinas 333 taon o 333 years. Ikatlong bilang, itinalaga ni Haring Felipe II si Miguel Lopez de Legazpi bilang pinuno ng ekspedisyon.
Ang sagot mo ba ay tama? Mahusay! Ika-4 na bilang. Sa ekspedisyon ni Villalobos, pinangalanan ang Leyte bilang Pilipina bilang parangal kay Felipe na susunod na hari ng Espanya. Tama o mali? Kung ang sagot mo ay tama, magaling! At sa panglimang bilang, tumuloy si Legazpi sa Cebu, subalit hindi naging maganda ang pagtanggap ng mga tauhan ni Rahat Topaz, ang pinuno ng Cebu. Tama o mali? Ano ang iyong sagot? Ang sagot mo ba ay tama? Napakagaling! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikatlong gawain, inyong buksang muli ang inyong learning activity sheets. Para naman sa panito, basahin mabuti ang bawat katanungan at isulat sa sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ano ang nakasaad sa sulat Haring Felipe II kay Legazpi? A. Paglilingkod sa Diyos. B. Sakupin ang Pilipinas. C. Bisitahin ang Pilipinas. D. Tulungan ang Pilipinas. Ano ang iyong sagot? Ang sagot mo ba ay letrang D? Tama! Ikalawang bilang. Anong imahe ang inihandog ni Magellan kay Humabon na pinaniniwalaang nakadambana sa Basilica Minor del Santo Niño de Cebu? Letrang A, imahe ng Birhen Maria. Letrang B, imahe ni Lapu-Lapu. Letrang C, imahe ni Magellan. Letrang D, imahe ng Niño Jesus. Ano ang iyong sagot? Ang sagot mo ba ay letrang D? Mahusay! Ikatlong bilang. Siya ang namuno sa ekspedisyon noong 1527 na ipinadala ni Haring Carlos I ng Espanya at nakarating lamang sa Surigao, Mindanao. A. Legazpi. B. Lapu-Lapu. C. Alvaro Saavedra Sion. D. Magellan. Ang sagot mo ba ay letrang C? Tama ka! Ika-4 na bilang. Kailan tinanggap ng maayos at naganap ang sanduguan ni Legazpi at si Katuna? A. March 16, 1565. B. November 21, 1565. D. December 25, 1565. D. April 13, 1565. Kung ang sagot mo ay letrang A, magaling! Tama ka na naman! At sa panghuling bilang, sino ang kasama ni Legazpi sa ekspedisyon na isang paring Augustino at nagsisilbing pangunahing nabigante at tagapayong espiritual? A. Roy Lopez de Villalobos. B. Andres de Ordaneta. C. Haring Felipe II. D. Sigala. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang E, napakagaling. Tama ka. Napakadali, hindi ba? Bilib naman ako sa inyo dahil madali niyong nasuri ang mga sitwasyon at alam kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot. Tunay nga kayong mga batang Tarlakhenyo.
At dito na nga nagtatapos ang ating atin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Binibining Ira Silvie Beltran na nagsasabi, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makados, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Today, magandang araw, maayap Aldo, naimbag na bigat sa mga magigiliw naming mag-aaral sa ikalimang baitang, gayon din sa mga mahal naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 na sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood rin ito sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster
Ginang Melanie R. Dumlao mula sa Paaralang Elementarya ng Tulega Sur, Timog Distrito ng Moncada. Ako ay nagagalak na makasama kayo sa ating pag-aaral sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, agrikultura sa ika-5 baitang. Ngayon ay ika-18 ng Nobyembre, taong 2021 at makakasama ninyo ako mula alas 11:30 hanggang alas 11:55. Bago natin simulan ang talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng inyong mga magulang o nakatatandang kapatid para sa gawain natin ngayong araw. Kung gusto ninyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari ninyong i-comment o i-type sa ating chat box na makikita sa inyong screen. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ang ating aralin ay tungkol sa pag-aalaga ng isda. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahang maipaliliwanag ang kabutihang dulot ng pag-aalaga ng isda at maiisa-isa ang mga dapat isaalang-alang sa pagsisimula ng palaisdaan. Bago natin talakayin ang aralin ngayong araw, nais ko munang magbalik tanaw tayo sa ating nakaraang aralin. Natatandaan niyo pa ba ito? Mahusay mga bata! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa mga hayop na maaaring alagaan tulad ng manok. Ibigay nga ninyo mga bata ang 2 uri ng manok na maaaring alagaan at matatagpuan sa poultry farms. Magaling! Ang 2 uri ng manok na matatagpuan sa poultry farm ay layer at broiler. Ang layer ay inaalagaan para sa itlog at ang broiler ay inaalagaan para sa taglay nitong karne. Ano naman ang angkop na pagkain para sa mga alagang manok, mga bata? Tumpak! Ang mga pagkain para sa alagang manok ay una, starting mash. Ito ay binibigay sa mga bagong pisang sisiw hanggang 6 na linggo. Pangalawa, growing mash. Ibinibigay ito bilang pagkain para sa 6 na linggo hanggang sa handa ng ipagbili o hanggang mangitlog ang inahin. Pangatlo, laying mash. Ito naman ay binibigay sa mga manok na nagsisimula ng mangitlog. Natutuwa ako at natatandaan ninyo ang ating nakaraang aralin. Ngayon ay dumako na tayo sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Handang-handa na rin akong maibahagi sa inyo ang kalaman na makatutulong sa inyo at sa inyong pamilya. Mga bata, pagmasdan ninyo ang aquarium. Ano-ano ang makikita rito? Tama! Makikita rito ang iba't ibang uri ng isda.
Paano kaya inaalagaan ang mga isda sa aquarium? Isipin ninyo na ang aquarium ay isang maliit na palaisdaan sa inyong bakuran. Anong isda ang ilalagay mo? Bakit ito ang iyong napili? Nangangailangan ba ng pangangalaga ang palaisdaan? May kabutihang naitutulot ba ang pag-aalaga ng isda sa atin at sa pamilya? Tara mga bata, ating suriin ang mga kasagutan sa ating mga tanong. Alam ba ninyo mga bata na ang ating bansa ay mayaman sa iba't ibang anyong tubig? Dahil dito, ang pangingisda ang isa sa pangunahing hanapbuhay ng mga Pilipino. Ang pag-aalaga ng isda o fish culture na tinatawag ay malaki ang tulong sa kabuhayan ng mag-anak. Natutugunan nito ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang isda, katulad ng manok, baboy at baka, ay may napakahalagang bahaging ginagampanan. Karaniwang ito ang makikita sa hapagkainan ng isang mag-anak dahil mura at masustansya ito. Maganda ito sa ating katawan bilang pinanggagalingan ng protina. Sa tamang pag-aalaga ng isda, matutugunan ang iba pang mga suliranin ng bansa, lalo na sa pagkain. Mainam din itong gawing hanap buhay. Madali bang mag-alaga ng isda? Ang pag-aalaga ng isda ay madaling gawin. Tama ka sa narinig mo. Madali lang itong gawin at alam ko na kayang-kaya ninyo itong isagawa kasama ng inyong pamilya. Kailangan mo lang alamin ang mga dapat isaalang-alang sa pagsisimula ng palaisdaan. Sa puntong ito, alamin na natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagsisimula ng palaisdaan. Una, limit. Pumili ng isdang aalagaan tangkop sa lugar at panahon. Ang tilapia, karpa, bangus, at hito ay mga uri ng isda na maaari nating alagaan. Ang tilapia ay mabilis lumaki at maaaring anihin sa loob lamang ng 2 hanggang 3 buwan. Inaabot naman ang 1 taon bago anihin ang karpa. 6 na buwang pag-aalaga naman bago anihin ang bangus. At 5 hanggang 6 na buwan ang hito. Pangalawa, lokasyon. Pumili ng lugar na malapit sa pagpinagkukunan ng tubig tulad ng ilog, balon o poso sa buong taon. Mahalaga na laging sapat ang tubig sa palaisdaan, lalo na sa panahon ng tag-init upang maiwasan ang pagkamatay ng isda. Mas mapapabilis din ang pagdami ng lumot na nagsisilbing pagkain ng tilapia kung ang lugar ay naaarawan at hindi binabaha tuwing umuulan o sa panahon ng tag-ulan. Pangatlo, ano kaya ito na kailangan din natin at ng mga isda upang mabuhay at lumaking malusog? Hulaan nga ninyo? Tama! Ito ay ang pagkain. Ang maliit na halamang dagat na makita nating berde
na lumulutang sa tubig ay pagkain ng mga isda. Ang mga itlog ng kulisap, suso, darak, tinapay, at liya o planktons ay pagkain din ng mga isda. May mabibili rin sa pamilihan katulad ng mga pagkain komersyal. At ang panghuli na dapat nating isaalang-alang sa pagsisimula ng palaisdaan ay pag-aalaga. Upang maging malusog at maayos ang paglaki ng mga alagang isda, ay naglalagay ng pataba o dumi ng hayop sa palaisdaan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga nag-aalaga ng isda ay nag-aalaga rin ng manok at baboy. Ang malalaking isda ay dapat alisin o hiwalay dahil ang mga ito ay kumakain ng isdang maliliit at upang magkaroon ng malaking lugar ang mga lumalaking isda. Dagdag pa dito, hindi dapat magsiksikan ang mga isda dahil nababawasan ang oxygen sa tubig na maaaring ikamatay ng mga ito. Iwasan ding matapunan ang palaisdaan ng mga anumang bagay na nakalalason. Naunawaan ba ninyo mga bata? Mabuti kung ganon. Ako ay nagkakalap sa pagtutok ninyo sa ating talakayan ngayong araw. Natitiyak kong kayang-kaya na ninyong gawin ang hinanda kong gawain. Makinig ng mabuti sa panuto mga bata. Panuto, basahin at suriin ang mga pangungusap. Isulat ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, saan dapat itayo ang palaisdaan? Ulitin ko, saan dapat itayo ang palaisdaan? A. Sa mainit na lugar. B. Sa malayong lugar. C. Sa mayroong sapat na pagkukunan ng tubig. D. Malayo sa tirahan. Kung ang inyong sagot ay letrang C, mahusay. Sa mayroong sapat na pagkukunan ng tubig, dapat itayo ang palaisdaan. Sa ikalawang bilang, mahalaga ang paglaki ng mga isda. Ano ang gagawin mo para lumaki at tumaba ito? A. Lagyan ng buhangin. B. Lagyan ng langis. C. Lagyan ng pataba o dumi ng hayop. D. Lagyan ng tubig na may halong kemikal. Ano ang inyong kasagutan? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C. Kailangang lagyan ng pataba o dumi ng hayop ang palaisdaan upang lumaki at maging malusog ang alagang isda. Ikatlong bilang. Alin sa sumusunod ang hindi pagkain ng isda? Ulitin ko. Alin sa sumusunod ang hindi pagkain ng isda? A. Planktons. B. Darak. C. Tinapay. D. Tuyong dahon. Sa palagay ninyo mga bata,
Ano kaya ang tamang sagot dito? Mahusay! Letrang T ang wastong sagot. Ang tuyong dahon ay hindi pagkain ng isda. Para naman sa ika-4 na bilang. Bakit maraming mangingisda ang nawiwiling mag-alaga ng tilapia? Ulitin ko. Bakit maraming mangingisda ang nawiwiling mag-alaga ng tilapia? A. Dahil madali itong hulihin. B. Dahil mabilis itong lumaki. C. Dahil maraming nag-uulam nito. D. Dahil matataba ito. Kung ang sagot ninyo ay letrang D, magaling. Maraming mangingisda ang nawiwili na mag-alaga ng tilapia dahil mabilis itong lumaki. At ang panghuling bilang, ang sumusunod ay mga mabuting maidudulot ng pag-aalaga ng isda sa isang mag-anak. Maliban sa isa. Ano ito? Ulitin ko. Ang sumusunod ay mga mabuting maidudulot ng pag-aalaga ng isda sa isang mag-anak maliban sa isa. Ano ito? A. Natutugunan ang pangangailangan ng mag-anak. B. Napagkukunan ng regular na kita ng mag-anak. C. Nakapagbibigay ng karagdagang pagkain sa pagkainan. D. Nagiging sagabal sa pag-unlad ng mag-anak. Kung ang sagot ninyo ay letrang D, tama na naman ang inyong sagot. Hindi nagiging sagabal ang pag-aalaga ng isda sa pag-unlad ng mag-anak, bagkus ito ay nakatutulong sa pag-unlad ng kabuhayan ng isang mag-anak. Oras na para bilangin ang inyong score, mga bata. Sa inyong pagbibilang, sana ay isabuhay ang academic honesty. Ilang puntos ang inyong nakuha? Maaari ninyong i-type sa chat box, mga bata. Magaling! Halos kayo ay nakakuha ng matataas na score. Masaya ako dahil naintindihan ninyo ang ating aralin. Isang gawain na naman ang ating napagtagumpayan at labis akong natutuwa sa inyong kooperasyon at pakikinig. Tandaan, mga bata, sa pagsisimula ng palaisdaan, dapat isaalang-alang ang binhi, lokasyon, pagkain at pag-aalaga. Mahalaga rin ang pagiging masikap, matiyaga, at mapagtiis sa pag-aalaga ng isda. At sa masusing pagsisikap at pagtutulungan ng buong mag-anak, makakamtan ang bunga ng paghihirap at pag-unlad.
At para naman sa inyong karagdagang gawain, ipagpalagay na mayroon kayong isang maliit na palaisdaan sa inyong bakuran. Ano ang iyong gagawin upang maging kawili-wili ito sa lahat ng kasapi ng pamilya, lalo na kung ang nakatatandang kapatid ay walang interes sa pag-aalaga ng isda. Ilahad sa isang malinis na papel ang iyong mga hakbang at paraang gagawin. Narito ang rubrics na ating gagamitin. Ito ay may 4 na pamantayan sa pagtataya ng isinulat na paglalahad. Una, may kapuluhan ang inilahad at pagkakaugnay ng detalye, organisado. Pangalawa, malinaw ang layunin, nasa focus. Pangatlo, gumamit ng payak at angkop na mga salita at lubos na naunawaan. Pang-apat, wasto ang gamit sa malalaking titik kung saan kailangan, gayon din ang mga bantas, baybay ng mga salita, at iba pang mechanics sa pagsulat. Ang pinakamataas na puntos na maaring makuha sa bawat pamantayan ay 5 at ang pinakamababa naman ay 1. Mga bata, tapos na ang ating aralin ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan at nawili sa ating talakayan. Laging tandaan, isa sa mga tungkuling dapat gampanan ng isang batang kagaya mo ay ang paggawa ng mga bagay-bagay na kapaki-pakinabang gaya ng pag-aalaga ng isda upang malinang ang kaalaman at kasanayan na makatutulong sa pag-unlad sa sarili at kabuhayan ng pamilya. Ako ay tunay na nagkagalak dahil sa kabila ng pandemya na ating kinakaharap, handa kayong yakapin ang mga kasanayan at kaalaman sa edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan, agrikultura sa ika-5 baitang. Bago tayo tuluyang magpaalam sa ating aralin, ay ating munang bigyang daan ang mga katanungan na aking nababasa sa chat box. Itong tanong na ito ay galing kay Johan Matthew. Ang sabi niya, Teacher, makakaya kaya naming mag-alaga ng isda? Alam mo, Johan, kayang-kaya mo mag-alaga ng isda? So gaya ng sinabi ko kanina, napakadali lamang ito, lalo na kung bibigyang pansin mo ang mga dapat isaalang-alang sa pagsasagawa o pagsisimula ng palaisdaan. Kasama ng iyong pamilya, tiyak na mapagtatagumpayan ninyo ang gawain ito at mag-e-enjoy pa kayo. Isa pang katanungan, ito ay mula kay Johan. Ang tanong niya, Teacher, anong isda ang karaniwang malawakang inaalagaan sa ating bansa? Johan, napakaganda ng iyong katanungan. Ang isdang karaniwang malakang inaalagaan sa bansa ay bangus at tilapia. Hayan mga bata, sana ay nasagot ko ng maayos ang inyong mga tanong. Sa ngalan ng Project Shine,
Aral TarlakHenyo sa Radyo Pilipino ng DEPED Tarlac Province. Maraming salamat po. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster, Melanie Ardumlao, mula sa Bayan ng Ungkada, na nagsasabing, easy, doable, enjoyable now in EPP TLE, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Magandang araw, hanggang sa muli, paalam! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Let us pray. Dear God, we confess our need for you today. We need your healing and your grace. We need hope restored. We need to be reminded that you work on behalf of those who love, constantly, powerfully, completely. Forgive us for trying to fix our situations on our own. Forgive us for running all different directions and spinning our wheels to find help, when true help and healing must be found first in you. Forgive us for forgetting how much we need you above everyone and everything else. We come to you and bring you to the place we are hurting. You see where no one else is able to fully see or understand. You know the pain we're carried, the burdens, the cares. You know where we need to be set free. We ask for your healing and grace to cover every broken place, every wound, every heartache. Thank you that you are able to do far more than we could ever imagine. Thank you for your mighty power that acts on the behalf of your children. We reach out to you and know that you are restoring and redeeming every place of difficulty, every battle for your greater glory. Thank you that you will never waste our pain and suffering. We love you.
We need you today. In Jesus' name, amen. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang buhay mga batang TarlakHenyo at sa lahat ng masisipag at manulusog na mag-aaral na nasa ika-5 baita. Magandang araw sa inyo. Matanong ko lang mga bata, lumalabas na ba kayo? Namamasyal na ba kayo? Kung ganoon, dapat doble ingat pa rin mga bata sapagkat hindi pa rin tapos ang pandemya. Mas mainam mga bata na kayo ay tumutok sa Aral TarlakHenyo na hatid sa atin ng RTV Tarlac Channel 26 at tayo ay sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong makakasama para sa ating aralin para sa Music of 5, Madang Channeling and Taglaw na nagmula pa sa Kapas Tarlac. Kaway-kaway lahat dyan sa mga batang Kapasenyo. Magandang araw mga bata. At syempre, bago tayo tumungo sa ating aralin mga bata, ihanda muna ninyo ang inyong mga learning activity sheets at mga panulat or ballpen. Paalala lang mga bata, maaari kayong sumagot sa ating aralin sa pamamagitan ng pag-type ninyo sa ating chat box. Subalit, paalala lang ang isa-chat lang ninyo mga bata ay yung may kaugnayan sa ating aralin. May mga guro tayong nakaantabay at nakikita ang inyong mga chat. Okay, yan ang batang TarlakHenyo. Hindi lang magaling, hindi lang mabait, masunurin pa. At sa pagkakataong ito mga bata, meron tayong dalawang aralin na pag-uusapan. Ito ay ang Module 5 at ang Module 6. Unahin muna natin ang Module 5. Ang Module 5 ay patungkol sa C major scale at inaasahan dito kapag pinag-aralan natin to, kayo ay nakakaguhit ng mga nota na nasa C major scale. Nakikilala ninyo ang mga nota na nasa C major scale at naaawit ang sopa syllable na nasa C major scale. At para sa Module 6 na atin rin tatalakayin, ito naman ay patungkol sa pinakamataas at pinakamababang antas ng mga nota. Dito naman mga bata, kayo ay inaasahan na susuri ang pinakamataas at pinakamababang antas ng nota ng musika na nagpapahiwatig ng wide o narrow range. At syempre, kayo ay nakakagawa ng stop na nagpapakita ng pinakamataas at pinakamababang antas ng mga nota sa musika. At syempre, unahin natin ang C major scale na nasa Module 5. Ano ang inyong nakikita sa inyong screen mga bata? Familiar ba kayo sa mga ito?
Magaling! Tama! Yan ay ang larawan ng instrumentong keyboard. At yung nasa ibaba naman mga bata ay ang larawan ng sopa silaba na nasa C major scale. Ngayon, ang gagawin natin mga bata, suriin ninyo ang bawat nota, suriin ninyo ang bawat pitch name ng C major scale. Kasi maya, meron akong katanungan patungkol sa inyong nakikitang larawan. Alright. Okay. Unang katanungan, ilang nota meron ang C major scale? Ilang nota meron ang C major scale? Sagot na mga bata! At kung ang kasagutan ninyo ay 8, tama. Meron tayong 8 nota na sa C major scale. Ano-ano ang mga nota na nasa C major scale? Ano-ano ang mga nota na nasa C major scale o ang kanilang mga pitch names? Ang sagot ba ninyo ay Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do? Yan ba ang kasagutan ninyo mga bata? Kung gano'n, palakpakan naman ninyo ang inyong sarili. Ito pa. Kung talagang naiintindihan ninyo yung larawan na aking ipinakita kanina, anong nota ang nasa third scale degree? Anong nota ang nasa third scale degree? Alright. Ang sagot ba ninyo ay Mi or I? Ang I kasi ang pitch name niya. Kung ganyan ang sagot ninyo mga bata, nako, malamang ay alam ka na sa musika. At para sa ating pang-apat na katanungan, ilan ang sharps or flats meron ang C major scale? May nakita ba kayong mga flats at sharps? Kung ang sagot ninyo ay wala or wale, very good. Sapagkat ang C major scales ay napakasimple. Ito ang pinakasimpleng skala sa musika. And of course, ang ating pinakahuling katanungan, anong sopa syllable ang katumbas ng pitch name G sa C major scale? Okay. Ang sagot ba ninyo ay so? Okay, kung ang sagot ninyo ay so, very good. Marahil, magtatanong kayo, bakit si major scale? Ito kasi ang mga bata ang pinakasimple at ito ang magiging daan para mas makilala ninyo ang mga ibang skala. Ang C major scale ay isang scale na walang sharp at walang flat. Simple lang siya. Ito ay binubuo ng 8 nota na nakaayos ayon sa pagkakasunod-sunod. Ito ay ang Do, Re, Mi, Fa, So, La, Si, Do. Sa sopa syllables. At ito naman ang kanilang mga pitch name mga bata. C, nakatumbas ang Do. D, katumbas ang Re. E, katumbas ang Mi. F, katumbas ang Fa. G, katumbas ang So. A, La, and then higher Do, katumbas ang T. Okay, ang unang notang Do, kung mapapansin ninyo, ang unang notang Do ay palagi inuulit sa dulo ng scale. Kaya meron tayong tinatawag na lower Do, meron din tayong tinatawag na higher Do. Mamaya, pakikinggan natin ang tunog ng lower Do at pakikinggan natin ang tunog ng higher Do. Ang susunod na ipapakita ko sa inyo mga bata, ito naman ang tinatawag nating mga nota na nasa C major ascending scale.
Anong ibig sabihin ng ascending scale mga bata? Ibig sabihin pataas. Okay? Ito ang C, D, E, F, G, A, B, C. Okay, napansin ba ninyo may dalawang C? Ito yung sinasabi ko kanina. Meron tayong mababang C at meron tayong tinatawag na mataas na C or higher Do. Ulitin ko ang tunog ng C major ascending scale. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Dali, di ba? Ngayon naman, tingnan naman natin ang C major descending scale. Pababa naman ito, anak. So, magsisimula tayo kay B, A, G, F, E, D, C. Okay. Sa T, ito pa? B, A, G, F, E, D, C. Tuti, la, so, fa, mi, re, do. Ulitin natin. Tilas, so, fa, mi, re, do. Simple lang. Wala siyang flat, wala siyang sharp. Simple-simple ang C major scale. Okay. Upang ito naman ang tinatawag nating descending scale na at para lalo natin maintindihan at masaulo ang mga tunog ng C major scale, gagamit tayo ngayon ng Kodály method. Ipapakita muna ni Teacher Jen, ni Madam Chinelyn, ang mga senyales gamit ang ating mga kamay. Tama? Gamit ang ating kamay, and then pagkatapos kong ipakita ito, mga bata, sundan ninyo yung nasa screen ninyo. Uulitin natin to ng 3 beses. Ito ang tinatawag nating Do. Sige nga, gayahin nyo nga. Do. Re. Mi, fa, so, la, ti, do. Kuha ba ninyo mga bata? Ulitin natin mga bata. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Mga bata, screenshot ninyo yan anak ha, para meron kayong pag-aaralan pagkatapos ng ating aralin. Pababa naman tayo ngayon mga bata, descending scale tayo. Simula tayo sa higher Do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. For the last time, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Baba naman. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Magaling mga bata. Ayan, may exercise na kayo, may hand exercise na kayo mga bata para sa musika. Yan ang ating tinatawag na Kodály method. At sa pagkakataong nito mga bata, darako naman tayo sa Module 6. Ang pinakamataas at pinakamababang antas ng mga nota. Ano naman ngayon ang tatalakayin natin sa Module 6? Pagbasa ninyo mabuti mga bata ang posisyon ng mga nota sa staff. Ayan, nakikita niyo ba ang 5 nota na nakalagay sa staff? Bigyan ng pansin ang nota na nasa pinakamababa. Anong nota ang nakikita ninyo na nasa pinakamababa? At anong nota naman ang nasa pinakamataas? Okay. Saan sa staff ang may pinakamataas na nota? Saan sa staff ang may pinakamataas na nota? Okay, la o pitch name na G ba ang inyong sagot? Magaling. Yan, ang la o G ang pinakamataas na nota sa ating staff.
Pangalawang tanong, saan sa staff ang may pinakamababang nota? Ito ang may pinakamababang nota. Ay naku, obvious na obvious. Ang sagot ba ninyo ay do o si, pitch name na si? Okay, magaling. Kaya ko tinanong ang dalawang iyan anak, may kaugnayan sila. Isa pa sa mahalagang aspekto ng melody ay ang range ng mga nota sa isang awitin o musika. Ito ay madaling matutukoy sa pamamagitan ng pagkilala sa pinakamataas at pinakamababang nota ng isang awit. Kung ang distansya ng pinakamababa at pinakamataas na nota sa musika ay maikli lamang o hindi masyadong magkalayo ang kanilang distansya, ang musika ay sinasabing may narrow range. Paano yan, teacher? Tingnan natin ang ating susunod na awit na pag-aaralan. Pamilyar ba kayo sa Chuwaay? Okay, ang Chuwaay ay isang katutubong awit ng ating mga kapatid na Igorot. Okay, pagmasdan ninyo yung pinakamataas na nota sa Chuwaay. Ano ang pinakamataas na nota sa Chuwaay? Magaling. Ayan. Nakalagay na sa screen ninyo. A. Nasa A or pitch name na A ang pinakamataas na nota. Samantalang ang pinakamababang nota naman sa Chuwaay ay ang E. Ibig sabihin yan mga bata, kung pagmamasdan ninyo yung nasa larawan, hindi masyadong magkakalayo ang kanilang agwat. Kaya ang tawag natin sa uri ng awit na may maikling agwat ng mga nota ng pinakamataas at pinakamababa ay narrow range. Tignan naman natin ang susunod na awit. Okay. Ang wide range naman tayo. Kung meron tayong narrow range, meron din tayong tinatawag na wide range. Kung minsan ang distansya ng pinakamababa at pinakamataas ng mga nota ay sadyang malaki ang agwat. Kapag ito ay nakapaloob sa isang awitin o musika, ang range ay tinuturing na wide o malawak. So, ang awiting ili-ili tulog anay ay isang awitin na may wide range. Ipapakita ko sa inyo ang kanyang mga nota. Ito ang nota, ito ang piyesa ng ili-ili tulog anay. Pagmasdan ninyo yung may nakasulat na letter E o pitch name na E. Okay, ang pinakamataas na nota sa ili-ili tulog anay ay E. Tama? Sumantalang ang pinakamababa na nota ay nasa B. Kung susuruin ninyo, kung ikukumpara ninyo doon sa nauna nating napag-usapan yung Chuwa ay napakalawak or napakalayo ng agwat ng pinakamataas na nota sa pinakamababang nota. Ibig sabihin nito mga bata, itong awit na ito ay mayroong wide range. Kadalasan ang mga awitin na nasa wide range ay medyo may kahirapan itong basahin o kantahin sapagkat nangangailangan ng puwersa ng mga awit para maawit na maayos ang mga awit na nasa wide range. Okay? Yan ang dalawang uri ng range sa musika, ang narrow range at ang wide range. Okay? Para naman sa inyong, para matalas natin mga bata kung talagang naiintindihan ninyo ang ating dalawang lesyon para sa Musikang 5, may inihandang mga gawain si Madam Chinalyn. Ano to? Sa gawain 1, unan at iguhit ang mga nota na nasa major scale. Unan at iguhit ang mga nota ng C major scale sa musical stop sa ibaba. At habang hinihintay ko kayo, mag-isip at magsulat doon sa inyong mga learning activity sheets mga bata. Isha-shout out ko lahat ng mga batang nakikinig from Capas Cabaldon Elementary School. Shout out sa inyong mga anak at sa lahat ng mga masusing nakikinig na mga magulang. Magandang araw po mga nanay, tatay. Sige po, enjoy po natin ang musika.
sagutin na natin mga bata. Okay. Ang gawain 1 ay sasagutin natin, subalit ang gawain 2, 3, at 4 ay sa bahay na lang ninyo o sa inyo na lang ninyo ito sasagutin. Ngunit i-discuss pa rin ni Madam Chen. Okay, kung ang sagot ninyo ay heto, ang do, re, mi, fa, so, la, si, do. Tignan nyo mabuti ang position mga bata. Ha? Yun ang position dapat ng mga nota para sa ating C major scale sa musical stars. Okay, tingnan muna natin ang gawain 2. Ang gawain 2, kayo nasasagot sa bata, iguhit ang tamang note sa tapat ng bawat sopa syllable. Madali na lang yan. Mas madali yan kaysa sa nauna. Ang gawain 3 naman, ito ang gagawin ninyo para sa module 6. Suriin ang pinakamataas at pinakamababang nota. Isulat kung ito ay may malawak o makitid na range sa pagitan ng dalawang nota. At syempre, ang ating panghuling gawain, suriin ang musical score na ito, kilalanin ang pinakamataas at pinakamababang nota. Alright, mga bata, napakabilis ng oras. At dyan natin pansamantalang tinatapos ang ating aralin para sa Musical 5. So nakadalawang module tayo, ang module 5 at ang module 6. Patuloy kayong umantabay mga bata sa ating aralin sapagkat marami, ang ating mga guro sa Musical 5 ay handang-handa na ihayag at ibigay sa inyo ang kaalaman sa musika. Kayo pa rin mga bata ay nakatutok sa Aral TarlakHenyo, hatid sa atin ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZPC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Ito pa rin si Madam Jeneline N. Tanglao ay pansamantalang magpapaalam at nagsasabi, musika, musika, musika. Kay ganda ng ating musika. Paalam mga bata! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.